Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ituturo ko lang po sa inyo kung paano nga ba gagamitin ang Starpay and kung paano i-upgrade ang level 1 and level 2. So since nawala pa tayong application, mag-download muna tayo ng Starpay application gamit ang ating mga Google Play Store. So, una nating gagawin, click nyo lang po yung open. After po nun, may makikita po kayong register dito sa bandang baba. So, i-click nyo lang po. So, after po nyan, ito po yung makikita ninyo, sign up for free. So, since personal information siya guys, i-hide ko lang po yung mga information ko. A while po, mawawala ako para sa password. Since hindi ko pa alam yung referral code ng Starpay, isa-search lang natin gamit ang Google. Referral code Starpay. So, ayan na siya. Yan po. After po ng referral code, click continue. So, ayan, nagkamali po ako. If maka-encounter po kayo ng ganito guys, ibig sabihin po, incomplete po yung mga naka-fill up. After po makomplete ang ating mga information, accept and continue po. Okay, waiting po tayo guys sa OTP code or PIN kasi medyo mabagal-bagal yung response nila. So, wait lang po. Ayan, i-enter na natin yung PIN and then continue. So, after po nito, register new PIN. So, babaguhin nyo po yung PIN para kayo lang po yung nakakaalam. So, meron tayong 6 na number na ilalagay dito. So, make sure guys na hindi po natin makalimutan yung PIN and wag po natin i-share sa iba. Ayan, PIN successfully enrolled. So, okay na siya. Then, click nyo lang yung yes. After po nyan, nagre-recommend po siya ng fingerprint. So, ayan na po guys. Welcome to Starpay. Level up now. And then, kinakongratulate ka na. And then, guys, ihanda po ang ating mga valid ID, government ID, at last, ang ating mga mukha. Kasi i-scan po yan guys. In actual, so maghanda po tayo. So, let's start! So, ito yung sinasabi ko guys. Meron siyang add selfie, add ID, confirm address, confirm additional information. So, una natin gagawin guys, select ID. And then, ayan, ipapakita ko na sa inyo yung nire-recommend nila na ID. So, pipiliin ko ang PhilHealth. So, after po nyan, i-enter po natin ang ating mga ID number. Meron siyang expiration date, ilalagay mo. Kung wala naman, merong nakalagay dyan na no expiration date. So, i-check mo lang siya. After po nyan, mag-scan na po tayo sa ating mga government IDs.
So, i-click nyo lang po yung plus sign na nasa taas. Ayan, and make sure po na malinaw ang ating caption sa ating mga ID. Scan. Check. Double check po guys kung tama ang ID number na na-encode po ninyo. Then, click continue. Click add selfie. Check. Scan. Then check. Click confirm address. So after nyo po mag-fill up, click continue. Last but not the least, confirm additional information. Click the all continue. So, ayan na po guys. We're done. Thank you for watching. Bye!